Hello! Ano ang mga dapat mong gawin at hindi dapat gawin kapag nag-aalaga ng batang may lagnat? Pwede mo ba siyang paliguan? Kung tulog siya pero oras na ng pag-inom ng gamot sa lagnat, dapat mo ba siyang gisingin? Pwede mo bang buksan ang bentilador o aircon sa kwarto? Kailan mo siya kailangang ipa-check up sa doktor? Yan at ang iba pang mga bagay na dapat mong gawin sa pag-aalaga ng batang may lagnat ang ating tatalakayin sa video na ito. Ang video na ito ay para sa dagdag kaalaman lamang. Hindi ito naglalayong pumalit sa pagkonsulta, pag-examine, pag-diagnose at paggamot ng isang doktor. Magkonsulta sa inyong doktor tungkol sa kalagayan ng inyong anak. Hello! Welcome to Doctorapedia. Tatalakayin natin ngayon ang tamang pag-aalaga sa isang bata o sanggol na mayroong lagnat. Ang video na ito ay part 2 para sa paksang ito. Kung hindi mo pa napanood, mabuting panoorin mo ang part 1 na tumalakay sa mga detalye ukol sa una, pangalawa at pangatlong kailangan mong gawin kapag may lagnat ang isang baby o bata. Kaya ngayon, pupunta na tayo sa pang-apat na step. Pang-apat, panatilihing presko at maaliwalas ang kapaligiran ng bata. Kung pwede, buksan mo yung bintana para may preskong hangin na makapasok. Maaari ring makatulong ang bentilador. Ang init galing sa katawan ng bata ay lumilipat sa hanging nakapalibot sa kanya. Sa pag-ikot ng hangin sa kwarto dahil sa bentilador o sa hangin galing sa bintana, ang hangin na nakapalibot sa bata na nakakuha na ng init galing sa katawan ng batang may lagnat ay maitutulak palayo sa bata at mapapalitan ng mas malamig na hangin na maaari na ulit makakuha ng init galing sa katawan ng bata. Hindi naman kailangang nakatutok sa bata ang bentilador. Basta may umiikot na hangin sa kwarto, okay na yon. Pwede bang mag-aircon sa kwarto? Pwede rin. Mas makakalipat ang init ng katawan ng bata papunta sa mas malamig na hangin ng kwarto. Kaya lang, huwag masyadong malamig ang kwarto kasi pag sobrang lamig, ang katawan ng bata ay manginginig. At ang panginginig ay magiging dahilan ng lalong pag-init ng katawan ng bata. Hindi dapat giniginawang bata dahil sa lamig ng aircon. Yung komportabling lamig lang, mga 25 o 26 degrees Celsius siguro pwede na. Kung giniginawang bata, pwede mo pang itaas yung temperature, mga 27. O kaya kung giniginaw pa rin siya, baka pwede mo lang patayin yung aircon. Tandaan na ang gusto natin ay komportable ang bata. Hindi siya naiinitan, pero hindi rin naman siya giniginaw. Kaya tingnan mo kung saan ba siya mas komportable. Gusto ba niya ng may kumot o walang kumot? May bentilador o walang bentilador? May aircon o walang aircon? Pang-5, bigyan mo ng gamot sa lagnat ang bata kung kailangan. Maaari mo na siyang bigyan ng paracetamol kapag ang kanyang temperatura ay 37.8 o mahigit pa, tapos ay hindi na siya komportable. Ibig sabihin, balisa na siya o irritable na. Siguraduhin mong tama ang dami ng gamot na ipapainom mo sa bata, depende kung anong preparasyon meron kayo sa bahay. Ang tamang dami ng paracetamol na kailangang ibigay sa bata ay tinalakay ko sa isang naunang video. Kung hindi mo pa ito napapanood, mas maganda na ito ay iyong panoorin. Mayroon akong shortcut one-step formula na isinama roon at mayroon ding mga tables na maaari mong magamit. Ibinibigay ang paracetamol kada 4 na oras kung ang bata ay mayroong lagnat sa ika-4 na oras. Kung walang lagnat sa ika-4 na oras, huwag mo na siyang bigyan ng paracetamol. Pero isulat mo ang kanyang temperatura sa notebook. Halimbawa, alas 4 dapat ang kanyang pag-inom ng gamot sa lagnat. Pero wala naman siyang lagnat pagdating ng alas 4, so hindi mo siya kailangan bigyan ng paracetamol. Isulat mo lang sa notebook yung temperatura na nakuha mo sa thermometer. Tapos, kunin mo siya ulit ng temperatura niya pagkalipas ng 1 oras. So, alas 5. Kung may lagnat na siya, pagdating ng alas 5, edi bigyan mo na siya ng paracetamol. Pero kung pagkuha mo ng kanyang temperatura pagdating ng alas 5, wala pa rin siyang lagnat, edi hindi mo pa rin siya kailangan bigyan ng paracetamol. Sulat mo lang ulit yung temperaturang nakuha mo sa iyong notebook.
At ituloy mo lang ang pagkuha ng kanyang temperatura kada oras. At kapag napansin mo na ang kanyang temperatura ay tumataas na ulit, pwede mo na siyang bigyan ng gamot sa lagnat o yung paracetamol. Tapos, 4 na oras pagkatapos mong painumin ng gamot, di tingnan mo na ulit yung kanyang temperatura kung kailangan na ulit siyang bigyan ng gamot. Minsan, oras na ng pag-inom ng gamot, chinek mo, may lagnat siya, kaya lang nagkataon tulog siya. Kailangan mo ba siyang gisingin para uminom ng paracetamol? Noon, ang payo ay kailangan gisingin ng bata para makainom siya ng gamot sa lagnat. Pero ngayon, ayon sa mga eksperto, hindi na dapat ginigising ang bata para lang uminom ng gamot sa lagnat. Mas importanteng makapagpahinga ang bata at hayaan siyang makatulog. Bigyan mo na lang siya ng gamot sa lagnat kung kailan siya magigising. Karaniwan naman ay magigising yung bata kapag hindi na siya komportable sa init ng kanyang katawan. Pang-anim, maaari kang gumamit ng ibang pisikal na paraan na magpapababa ng lagnat ng bata. Mayroong 4 na pisikal na paraan na maaaring makatulong sa pagpapababa ng lagnat ng bata. Una, kung mataas pa rin ang lagnat ng bata kahit pinainom mo na siya ng paracetamol, pwede kang maglagay ng basang bimpo sa noo ng bata. Kumuha ka ng maliit na tuwalya o bimpo at basain ito ng maligamgam na tubig. O kaya yung tubig na patay ang lamig, yung tinanggalangan lamig, hindi gaanong mainit. Pigain mong mabuti ang bimpo dahil ayaw naman natin ng tumutulo. Pwede mong ilagay ang bimpo sa noo ng bata para lumipat ang init ng katawan niya papunta doon sa basang bimpo. Kaya ang temperatura ng tubig ay hindi dapat kasing init ng katawan ng bata. Dapat ay mas malamig ito kaysa sa katawan ng bata para lumipat ang init ng katawan niya papunta doon sa basang bimpo. Minsan, mayroong naglalagay ng basang bimpo sa kilikili. Pwede rin naman ito, kaya lang siguraduhin na hindi mababasa ang damit ng bata, pati na yung kanyang hinihigaan, kasi ayaw naman natin na mababad sa tubig ang bata. Ngayon, mayroon ang nabibili na inilalagay sa noo ng batang may lagnat. Ang epekto nito ay pareho lang doon sa epekto ng basang bimpo. Lumilipat rin ang init ng katawan ng batang may lagnat papunta doon sa iyong nabiling inilalagay sa noo. Pangalawa, pwede mo rin gamitin ang basang bimpo para punasan ang katawan ng bata, lalo na yung kilikili at saka singit. Ito ay para rin makalabas ang init ng katawan niya papunta doon sa basang bimpo na iyong ipinupunas sa kanyang katawan. Pagkapunas ng basang bimpo, sundan mo ito ng tuyong bimpo para hindi naman mababad ang bata. Mga importanteng paalala, siguraduhin na pigang mabuti ang bimpo para ito ay hindi tumutulo. At huwag kang gagamit ng bimpo na binasa sa sobrang lamig na tubig, gaya ng tubig na mayroong yelo. Ang problema kasi kapag sobrang lamig ang lumalapat doon sa balat ng bata, ang reflex na reaction ng katawan ay pakiputin ang mga ugat na malapit sa balat ng bata. Kaya, lalong hindi makalabas ang init ng katawan ng bata. Malamig nga ang balat ng bata, pero yung init naman galing sa loob ng kanyang katawan ay hindi makalabas. Kaya, ito ay hindi nakakatulong. Dagdag pa rito, minsan dahil sa sobrang lamig ng tubig na lumalapat sa balat ng bata, maaaring manginig ang bata. Bukod sa hindi ito komportable para sa bata, ang panginginig ay magpapainit din sa katawan ng bata. Kaya, lalong tataas ang temperatura ng kanyang katawan. Kaya, huwag kang gagamit ng tubig na mayroong yelo. Wala ring ikabubuti ang paggamit ng alkohol sa pagpunas. Bagamat mukhang malamig ang balat ng bata matapos pahiran ng alkohol o ng tubig na mayroong alkohol, ang epekto nito ay ang pagkipot din ng mga ugat. Kaya, hindi rin makakalabas ang init ng katawan. Dagdag pa rito, ang gawaing ito ay maaaring magdulot ng toxicity o pagkalason ng dahil sa sobrang dami ng alkohol sa katawan ng bata. Pangatlong pisikal na paraan, kapag ang bata ay matagal nang nakahiga sa isang parte ng kama, mainit na ang kanyang hinihigaan dahil nalipatan na ito ng init galing sa kanyang katawan. Kaya, pwede mo siyang pahigain doon naman sa ibang parte ng kama na mas malamig.
Kasi kung mas malamig na yung kanyang hinihigaan, mas makakalabas na ulit ang init ng kanyang katawan. Pang-apat, pwede mo ring palitan ng damit ang bata pagkalipas ng maraming oras. Kasi yung init ng katawan ng bata ay lumilipat din doon sa damit na suot niya. Kaya, pagtatagal, mainit na yung damit niya. Kaya, maaring hindi na masyadong makalabas yung init ng kanyang katawan. Pagpalit ng damit, dahil ito ay mas malamig, mas makakalabas ang init ng katawan ng bata. Ang karaniwang tinatanong ay kung pwede bang paliguan ng batang may lagnat. Pwede naman kung ang bata ay hindi naman nilalamig at mayroon siyang sapat na lakas para makapunta sa banyo, pwede mo siyang paliguan ng mabilis. Dapat lang ay handa mo ang lahat ng gagamitin sa pagpapaligo sa bata para mabilis. Gumamit ka ng maligamgam na tubig. Buhusan mo ng 2 o 3 beses ang bata. Tapos, sabunin mo na ng mabilis. Pwede rin mag-shampoo. Hindi mo naman siya kailangang hiluran kasi ang gusto lang naman natin ay mapreskohan siya. Konting kuskus lang ng sabon sa lahat ng parte ng katawan, kasama na ang kilikili at singit, okay na. Banlawan mo na siya agad ng mabilis. Mga 3 buhos din lang, pwede na. Balutin mo agad ng tuwalya ang katawan ng bata. Habang nakabalot sa tuwalya ang katawan niya, gumamit ka ng ibang tuwalya para tuyuin ang kanyang buhok. Tapos, mabilis mong bihisan ng komportabling damit ang bata. Kaya mabilis lang. Dapat sa loob ng mga 3 o 4 na minuto, napaliguan mo na siya at nabihisan ng komportabling damit. Huwag mong tatagalan ang pagpapaligo sa bata. Pang-7, painumin ng maraming tubig ang bata para maiwasan ang dehydration. Dahil sa init ng katawan, maraming nawawalang tubig sa katawan ng bata kapag siya ay mayroong lagnat. Kaya, para hindi siya ma-dehydrate, dapat ay painumin mo siya ng madalas. Bukod sa tubig, pwedeng gatas o sabaw o kung anumang likido ang angkop sa kanyang edad. Pwede mo ba siyang painumin ng malamig? Pwede. Dahil bukod sa maiiwasan ng dehydration dahil sa kanyang pag-inom, makakatulong din ang malamig na inumin para maging presko ang pakiramdam ng bata. Pang-8, pakainin ng mabuti ang bata. Kailangan niya ito para pagkuhanan ng enerhiyang panglaban sa sakit. Kaya lang, ang mga batang may sakit ay karaniwang walang ganang kumain. Huwag mo namang aawayin ng bata. Gusto natin ay kalma lang ang bata at komportable. Bigyan mo siya ng mga paborito niyang pagkain para mas ganahan siyang kumain. Bigyan mo rin siya ng mga prutas tulad ng orange, melon, saging. Pang-9, pagpapahingahin ng bata. Huwag mong hayaang magtatakbo o magpagod ang bata kapag medyo bumaba na ang kanyang lagnat dahil ang ehersisyo ay nagpapataas din ng temperatura. At saka, mauubos din ang kanyang lakas. Mas mabuti na ang enerhiya ng kanyang katawan ay magamit sa paglaban sa kung anuman ang dahilan ng kanyang lagnat. Hindi naman kailangang lagi na lang siyang nakahiga. Kung gusto niya, pwede naman siyang umupo, tumayo at maglakad. Huwag lang tatakbo o sobrang magiging aktibo para hindi siya mapagod. Halimbawa, pwede siyang mag-drawing o mag-color o maglaro ng mga hindi nakakapagod na laruan. Pwede mo rin siyang basahan ng libro kung hindi pa siya marunong magbasa. Pang-10, dalhin mo sa doktor ang bata kung kinakailangan. Kailan mo ba dapat dalhin sa doktor ang batang mayroong lagnat? Kung ang batang may lagnat ay isang sanggol o baby na 3 buwan ng edad o mas bata pa, kailangan dalhin mo agad siya sa doktor basta siya ay nagkaroon ng lagnat. Ang mga baby kasi na ganito kabata, kapag nagkaroon ng lagnat ay maaaring mayroong impeksyon na madaling kumalat at lumala at maaaring ikapanganib ng kanyang buhay. Kaya, basta nagkalagnat ang baby na 3 months o mas bata pa, dalhin mo na siya agad sa doktor. Kung ang batang may lagnat ay may edad na mahigit 3 buwan hanggang edad na 2 taon, siya ay kailangan mong dalhin sa doktor kung mahigit na sa 24 oras ang kanyang lagnat. Kung ang batang may lagnat ay may edad na mahigit sa 2 taon, kailangang dalhin mo na siya sa doktor kung mahigit 3 araw na ang kanyang lagnat. Pero kahit ano pa ang edad ng bata, siya ay kailangan mong dalhin agad sa doktor kung siya ay mayroong ibang simptomas maliban sa lagnat, tulad halimbawa ng masakit na lalamunan,
pagsusuka, masakit ang tiyan, may rashes, pagtatae, masakit ang ulo, masakit ang tenga, hirap huminga. Sa mga pagkakataong ito, hindi ka na dapat maghintay ng ilang araw bago mo dalhin sa doktor ang bata. Dapat ma-check up na siya agad ng doktor para siya ay ma-examine ng mabuti, ma-diagnose ng tama, at mabigyan ng nararapat na lunas. Importante ring bantayan mo ang pagsulpot ng mga tinatawag na danger signs sa batang may lagnat na nagpapahiwatig na mas delikado na ang lagay niya at mas mabuting dalhin mo na siya sa ospital. Tinalakay ko ang mga delikadong senyales na ito sa isang naunang video tungkol sa 13 danger signs ng isang batang mayroong lagnat. Ang isa sa mga danger signs na ito ay ang kumbulsyon, kaya mayroon din akong mga video tungkol sa batang may lagnat na nagkukumbulsyon. Ang mga link para sa mga video na ito at iba pang mga video ay nasa baba sa description ng video na ito. Mas makabubuti kung ang mga ito ay iyong mapapanood. Thank you for watching and see you sa next video.